Hi guys, welcome back to my channel. Guys, meron akong ituturo sa inyo kung paano mag-download ng video galing sa YouTube papunta sa gallery na hindi nyo na kailangan mag-install ng anumang klaseng application. Pero bagong lahat, kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng mga videos na in-upload ko. So keep on watching. So guys, nandito na tayo sa screen ng aking cellphone. Ang una natin gawin guys, punta tayo sa YouTube. Pinutin natin yung YouTube. Tapos, mag-search tayo guys kung anong gusto nyo search. Click natin yung search na nasa itaas. Kayo na bahala guys kung anong i-search nyo. Sa akin, search ko yung yung shark. Huwag lang, yung whale shark o whale shark. Tapos guys, mamili tayo. Sa akin yung yung maliit lang yung oras. Dito lang, 4 minutes. Yan. Tapos guys, i-click natin yung share, yung parang arrow na sa ibaba. Yan. Click lang natin yan guys. Tapos yung copy link guys. Yan. Click natin yung copy link. Tapos guys, back tayo guys, punta tayo sa Chrome. Yan, Chrome. Tapos i-search natin yung YouTube to MP3 guys. Type lang natin YouTube to MP3. YouTube to MP3. Yan. Click natin yung nasa itaas. Yun, nandito na tayo sa YouTube to MP3. Long press lang natin guys. Long press natin. Tapos i-click natin yung MP4. And then yung convert. Click natin yung convert. Tapos guys, pag may lumabas na ganyan, back lang natin guys para mawala. Click natin yung download guys. Download. Yan, nag-download na. Hintay lang tayo guys hanggang matapos yung download. Loading.
guys, tapos na tayo. Punta tayo sa gallery guys. Tingnan natin kung nandoon na ba yung video. Sister. Punta tayo sa gallery guys o kaya photos. Yan, andito na sa gallery natin guys. Pumasok na. Yun lang guys. Simple lang. Walang kahirap-hirap. Sana nakatulong ko sa inyo guys.